Good morning po. Tayo po'y mag aral ng salita ng Diyos. 1 Corinthians chapter 13 verse 8. Matatapos ang kakayahang magpahayag ng salita ng Diyos, titigil rin ang kakayahang magsalita sa iba't ibang mga wika. Mawawala ang kaalaman, ngunit ang pag-ibig ay walang hanggan. Love edifies. Pag-aralan po natin ngayon 'yan. Ano po bang ibig sabihin ng salitang edify? Ang simpleng kahulugan po niyan ay yung makatutulong sa ating kapwa. Kaya nung minsan tinanong ang ating Panginoong Hesus sa Mark chapter 12 verses 32 31 kung ano yung pinakamahalagang utos. Ang sagot ng Panginoong Hesus ay ganito. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, buong pag-iisip at buong lakas. At ito naman ang pangalawa, Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag mo sa iyong sarili. So alam na po natin yung pag natin sa Diyos. Ano po? Mahalaga po yun. Pero mahalaga rin po yung pag-ibig natin sa ating kapwa. Kasi kung hindi po natin mauunawaan ang kalagayan po ng ating kapwa, ay hindi po tayo matututong magmahal nang totoo. Ngayon, ang konteks po nitong 1 Corinthians chapter 13 verse 8, ano po, ay pinapangaralad po ni St. Paul yung mga taga-Corinto kasi gifted po yung church nila, ano po, marunong silang magsalita sa iba't ibang wika. Marami po sa kanila mga marunong mangaral, magpahayag ng kaalaman. Kaya lamang po ginagawa nila ito ng makasarili, ano po. Nag-uunahan po sila, ano po, nagsasapawan po sila. Parang ganun po yung bagay na term. Ano po? Kaya anong nangyayari po, ang church nila ay magulo. Ano po? Kaya sabi ni St. Paul sa 1 Corinthians chapter 14, verse 33, For God is not a God of disorder, but of peace. No po? Sabi niya, ang Diyos ay hindi Diyos ng kaguluhan, kundi kaayusan. Kaya alam niyo po, kahit po nasa church tayo o Christian na tayo, pwedeng maging makasarili po tayo. At huwag natin isaalang-alang yung kalagayan po ng ibang tao at yung pong nangyayari sa mga taga-Kurinto parang kung ilalagay natin sa panahon natin yan, eh yung church eh ang gulo-gulo. Lahat gustong kumanta, lahat gustong mangaral, ano po, lahat gustong mag ano po. Kaya walang kaayusan, ano po, nag-uunahan at uh, lahat eh, nagki-create ng hindi magandang environment ano po for growth ng mga taong mas nangangailangan makinig ng salita ng Diyos. So bakit tinuturuan po ni St. Paul yung mga unang kristyano ng mahalagang katotohanan na ang pag-ibig dapat makakatulong o makatutulong sa ating kapwa? Kasi in the real world po talaga, ang mundo po makasarili na talaga. Ano po? Kaya pag pumunta po tayo sa ating uh, uh, place of work, o kung ikaw ay estudyante, pupunta ka sa iyong eskwelahan, kung ikaw ay nabubuhay sa isang neighborhood, mapapansin mo, ang tao makasarili talaga. Ano po? Kaya kung tayo mga Kristiyano mismo ay hindi natin ma-overcome yung selfishness, mas makakadagdag po tayo sa kaguluhan. Tandaan niyo po, no, sabi sa James chapter 3 verse 16, kung nasaan naroon po yung selfishness, yung selfish motive ng tao, ang inuuna palagi, ang resulta po niyan ay kaguluhan at evil practice. Ngayon sa Romans chapter 15 verse 2, tapat tayo po mga Kristiyano, sabi rito, each of us should please his neighbor for his good to build him up. Kita po ninyo no, dapat po tayo mismo'ng mga believers, ano po ang goal natin ay to please our neighbor, to build them up. Kasi makasarili na po 'yung sanlibutan eh. Kung dadagdag pa po tayo sa gulo, mas lalo na pong gugulo. Kaya tayo po dapat 'yung unang-unang magpapareya, tayo po'y magbibigay ng halimbawa kung paano po gawin 'yung Tama. Now, mahalaga po yan kasi sa panahon po natin ngayon, kaya po magulo yung ating society kasi po ang buhay po ng tao ay punong-puno po ng selfishness. Kaya kung ako po tatanungin ninyo, no, hindi natin maiiwasan po yan kasi sanlibutan talaga eh. Makasarili po yan. Pero tayo po mga Kristiyano, pwede natin baguhin yung ating pag-uugali Isipin natin kung paano tayo makakatulong sa ating kapwa. No po, ngayon mahalaga rin ang aplikasyon nito sa pamilya, mga kapatid. Kasi sa pamilya naman napupuna ko po uh, dapat tayo po yung mag-strengthen ng relationship. Sabi po sa Ephesians chapter 4, verse 2, be completely humble and gentle, be patient, bearing with one another in love. Make every effort to keep the unity of the Spirit through the bond of peace. Kasi mapapansin nyo rin po, maging sa pamilya, ano po, may pag-aaway-aaway, may pagtatampuhan kasi umiiral din po yung pagiging makasarili. Hindi sinasangalang yung damdamin ng iba. Kaya maraming uh, away pamilya, away kamag-anak, tampuhan, uh, mismo sa buhay ng mag-asawa sa magulang at sa anak ano po dapat po tayo po yung bumubuo ng tulay at hindi pader ano po we must learn to build bridges not walls tayo po dapat yung instrumento ng kapayapaan at hindi ng kaguluhan tayo po dapat yung nagpapagaling at hindi po yung nagbibigay ng problema sa relationship. Kaya tayong mga Christian, ano po, tinitrain tayo sa church eh. Mahalaga po yung uh, natututunan natin sa church na dapat sa church pa lamang matuto tayong isalang-alang yung kapakanan ng iba. Iisipin natin palagi kung paano tayo makakatulong sa iba. So again, ito si Pastor Jojo, nagpapaanala upang daluyan tayo ng pagpapala, manatili tayo sa kanyang salita. Good morning!